Ano? Lalaki yan. Mabaling da. Lagi sa malamig na silam. Pwede na yan. Bakit? Alam, ya pares ko. Ini po. Linis na lang. Ay mo niya na tsura man nakadiri. Batu. Batu na po rin. Batong ating perlas. Ate, ano ka na? Ay, batu. Sige, gara mo na yan. Walang kuya. Masaya ka na. Malara na nung sakali. Sige. How do different animals jump off the slide in retreat? Manyaman lang. Na? Manyaman lang po. Lalasa. Lalasa lang po ng tahong. Ano? Lalaki yan. Mabaling da. Mabala niya, bawa niya, silapakan mo ko. Mahali niya, bawa na kaya kamay, silapakan ka na ako. Oh? Ano? Kabalik? Kailan mo ha? Tahong lang yan. Tahong. Ano mo siya mo? Kainin mo ta. I think it's starting to